Nararanasan mo na ba o nakakaramdam ka na ng pamamanhid, pamamaga at para kang tinusok-tusok ng karayom sa kamay mo at sa sa mga nerve cells na mahalaga sa pagpapanatili ng malusog na estado at pag-andar nito pati na rin ang pagtulong sa pagbabagong lakas ng nerve at pagaling. Ang B6 ay gumaganap bilang isang coenzyme sa katawan na makakatulong sa pagproseso ng mga carbohydrates, fats at protina na kinakailangan sa pagpanatili ng malusog na estado ng katawan. Ang B12 naman ay isang mahalagang sangkap na makakatulong sa pagpapanatili, metabolismo at pagkahinog ng nerve cells, pati na rin ang lahat ng ibang mga cells ng katawan. Mayroon din itong mahalagang papel sa hematopoiesis o pagbuo ng pulang dugo. Nakakatulong ito sa pagbuo ng myelin sheath na kung saan ay ang proteksyon na takip ng mga nervyos. Sa kombinasyon ng mga vitamina or vitamin B1, B6 at B12 ay kasangkot sa lahat ng mahalagang pag-andar ng sistema ng nervyos
at nag-aambag sa pagbabagong lakas ng nervyos o paggaling. Kaya nag-aambag ito sa paggamot ng bahagi ng neuropathic at ng pinagbabatayan ng pinsala sa ugat o sa halo-halong sakit. Ang paracetamol ay isang mabisang gamot na hindi steroid, non-opiate na mayroon isang analgesic para sa sakit at antipyretic para sa lagnat na aksyon. Paano gamitin ang paracetamol plus vitamin B complex? Ang paracetamol plus B1, B6, B12 ay ginagamit para sa paggamot ng banayad hanggang katamtamang sakit or halo-halong sakit na nabuo ng nociceptive at mga sangkap ng neuropathy. Paalala, ang mga kondisyon ng halo-halong sakit ay kinabibilangan ng sakit sa leeg, sakit sa balikat, sakit sa braso, sciatica at carpal tunnel syndrome, sakit pagkatapos ng operasyon at iba pang masakit na kondisyon. So ang dosage po niya, direksyon para sa paggamit ng vitamins or para paggamit ng paracetamol plus B complex. Ang paracetamol plus B1, B6, B12 ay dapat inumin orally or with water. Diretso lang, hindi po siya dapat nguyain. Ang matatanda at mga bata at kabataan na higit sa 14 na taong gulang, kumuha ng isang tablet, 1 hanggang 3 beses. Ang tablet ay dapat lunukin ng hindi ninunguya ng kaunting likido pagkatapos kumain upang mabawasan ang mga epekto ng pangangati ng gastrointestinal. Ang tablet ay dapat inumin 4 to 6 hours. Huwag lumampas ng 4,000 mg ng paracetamol sa loob ng 24 hours sa isang Kung nakalimutang uminom ng pasyente ng paracetamol plus vitamin B1, B6, B12, hindi dapat nating dublihin ang dosage na binigay sa atin. Tumagal lamang ang susunod na dosage sa karaniwang oras or labis na dosage. Mga simptomas. Ang vitamin B6 ay sensorial neuropathy at iba pang mga sensorial neuropathy syndromes na maaaring sanhi ng pangmatagalang pangangasiwa ng napakataas na dosage ng pyridoxine na unti-unting nagpapabuti sa pagtigil ng vitamins. Ang produktong ito ay hindi nire-recommenda para sa pangmatagalang paggamit. 10 to 15 mg per kilograms bilang solong dosage at 60 mg per kilograms bilang maximum na dosage ng paracetamol ay hindi dapat lumampas. Ang labis na dosage ng paracetamol ay maaaring maging sanhi ng pagbabanta sa buhay na hepatotoxicity. Ang mga pasyente ay dapat tratuhin sa loob ng unang 10 oras na may tukoy na antidote and acetylcysteine. Ang pangangasiwa ng mga naka-activate na uling ay hindi maaaring palaging maitaguyod, ngunit maaari itong isaalang-alang kung ang isang nakakalasong na dosage ng paracetamol ay natanggap at mas mababa sa 2 oras ang lumipas mula ng matunaw. Pasensya na po kayo mga kalalabs kasi naulam po ngayon kaya medyo maingay po ang aming bubong. Ang gastrointestinal decontamination ay maaaring maging particular na mahalaga kung ang N-acetylcysteine ay hindi maaaring ibigay sa loob ng 8 oras ng paglunok. Ano ang dapat gawin kapag ang pasyente ay kumuha ng higit sa inirekomendang dosage? Kinakailangan po natin pagmasdan ang masamang reaksyon bilang resulta ng labis na dosage. Sumangguni ka agad ng isang manggagamot kung kapansin-pansin ang mga ito. Ang pasyente ay hindi dapat uminom ng gamot na ito kung ang pasyente ay may alam na mga allergy o sobrang pagkasensitibo sa anumang bahagi ng produktong ito. Hindi ito dapat ibigay sa mga batang wala pang 14 years old dahil sa mataas na nilalaman ng aktibong sangkap. Ang vitamin B6 sa panitikan ang mga bihirang kaso ng
neuropathies ay inilarawan sa ilalim ng pangmatagalang paggamit 6 to 12 months na higit sa 50 milligrams ay nangangahulugang pang-araw-araw na dosage ng vitamin B6. Sa ilalim ng pangmatagalang paggamit ng mataas na dosage ng vitamin B6, ang regular na pagsubaybay ay nire-recommenda. Ang produktong ito ay hindi inilaan upang magamit pang matagalan. Huwag lumampas ng ire-recommendang dosage. Ang labis na ire-recommendang dosage ay maaaring magresulta ng matinding pagkasira ng atay. Ang paracetamol ay hindi dapat bigyan ng pag-iingat sa mga sumusunod na kaso tulad ng kakulangan sa hepatic, pag-aabuso sa alcohol, malubhang kakulangan sa bato, mga pasyente na may kapansanan sa glucose 6-phosphate dehydrogenase. Ang paracetamol ay maaaring maging sanhi ng seryoso, potensyal na pagkamatay ng mga reaksyon sa balat tulad ng talamak na pangkalahatang exanthematous pustulosis, Stevens-Johnson syndromes at nakakalason na epidermal necrolysis. Bago kunin ang tablet, maaaring tiyakin na nakaibak ito sa isang cool na lugar o malamig na lugar, hindi higit sa 25 degrees Celsius. Ang packaging ay hindi dapat masira o mabuksan dahil maaari may panganib na kapinsala, may panganib na mapinsala ang produkto o mailantad ng mga kontaminante. Kung magpapatuloy ang mga simptomas, kumonsulta sa isang manggagamot. Mga masasamang reaksyon ng vitamin B1, 6 at 12, mga karamdaman sa immune system, mga reaksyon ng hypersensitivity tulad ng pagpapawis, tachycardia at mga reaksyon sa balat na may pangangati or urticaria, mga karamdaman sa gastrointestinal, mga reklamo sa gastrointestinal tulad ng pagduduwal, pagsusuka, pagtatay at sakit ng tiyan, mga karamdaman sa bato at ihi. Ang chromaturia or mapulang-pula ay lumitaw noong unang 8 oras pagkatapos ng isang pangangasiwa at karaniwang nalulutas sa loob ng 48 hours. Mga reaksyon ng hypersensitivity, mga karamdaman sa balat at pang-ilalim ng balat na tissue, mga reaksyon sa balat na halimbawa pantal or urticaria, mga karamdaman sa gastrointestinal, halimbawa sakit ng tiyan, pagduwal, pagsusuka, mga karamdaman sa dugo at lymphatic system, mga reaksyon ng mga hematological, hepatobiliary disorder, hepatic effects, halimbawa nadagdagan ng antas ng aminotransferase. Ang vitamin B1, 6 at 12, ang epekto ng L-DOPA ay maaaring mabawasan kapag ang vitamin 6 ay binibigyan ng magkasabay. Ang pyridoxine antagonist, halimbawa ang isoniazid,
pagdaloy ng dugo or basta yung po mga kalalabs, siya po ang gamot para po sa pamamanhid or pamamaga ng ating pong naranasan araw-araw sa ating pong katawan. So ito po muli si Tunit nagsasabing maraming salamat po sa mga subscriber. Thank you very much. Sa mga hindi pa po nag-subscribe, please click the subscribe at bell button, like, share, and comments po. Like, share, comments para po updated po kayo sa aking mga next videos. So ito po muli si Tunit nagsasabi, smile lang po, huwag mong sinamangot dahil ang buhay ay weather lang. Kung may problema ka, go lang. Dahil hindi ka naman po bibigyan ng problema at hindi mo kayang i-resolve. So ito po muli si Tunit nagsasabi, thank you very much. Until next time.